ating Jabra Speaker 710. Papakita ko sa inyo unboxing at paano gamitin at gaano kaganda ito. Buksan natin. Yan, meron siyang dalawang manual. Kapal nga, ewan ko, binasa ko na ito. Yan. Tayong mga papel na kung ano-ano. Ito, Jabra. Kita natin kung gaano kaganda to. Yan. Meron siyang ito. Pero pag naka-desktop kayo, walang Bluetooth, ito gagamitin nyo. Yan, meron din siyang stand. Pwede siya naka-stand. Yan, di ba? Ang ganda. Pakita ko sa inyo kung paano i-open. Open. Touchscreen yan. Yan, kala ko lobat eh. Yan, yung mga function yan. Ito yung power on. Pwede tumawag. Volume. Volume up. Volume down. Bluetooth. Ito yung battery. Makikita nyo yung limit. At meron pa dito. Saan na ba yun? Ito. Mamaya makikita nyo to. Ito yung link. Kita ba? Yan. Pakita ko sa inyo. Yan. Test natin kung gaano kaganda tong speaker na to. Saan nyo gusto i-test? Sa laptop o sa desktop? O dito sa cellphone? Sa cellphone ko na lang kung connect natin. Connect natin. Open natin yung Bluetooth. O, syempre, unang muna connect natin yung Bluetooth. Tapos connect ito yung Jabra speaker. Hindi ko makikita. To connect Jabra Speak 710, go to the Bluetooth menu on your mobile device and select it from the list. Yan. Nandiyan naglolo ko. Ayaw. Smartphone connected. Yan. Smartphone. Sabi smartphone connected. So ngayon, testing natin. Anong gusto nyo? Music? Try natin music o kaya ano? Music muna. Music. Try sa music. Ito na lang. Itong vlog ko nung nakaraan. Sapat lang ka, pamilya. Dito kami ngayon sa Liya. Dito yung pwede nyo kontrolin yung sounds. Day celebration ni Mama. Saturday ngayon, kahapon, Friday. Tara, pasok na tayo. Baby, say hi muna. Hi. Guys, napakaganda nito kahit isa lang. Paano pa kaya pag dalawa? Much better o mas best pa. Dalawa kasi to guys. Papakita ko sa inyo. Dalawa to. Kung dalawa na to, pwedeng i-link. Pwede tayong mag-link. Papakita ko sa inyo. Pwedeng i-link to parehas. Kahit hanggang ilan pa. Bubuksan natin ulit, syempre. Yan. Bukas na ang ating Jabra Speaker 710. Sana umabot tayo ng 3 minutes to 5 minutes. Nakikita nyo to guys. Kanina wala to pag nakapatay. Nakita nyo wala yan yung parang dalawang bilog. Ngayon dalawa, nakadetect siya, na-detect niya na dalawa. So, gagawin natin para mag-link to. Makikita ito. Magkikita yan automatic. Pipindutin nyo lang to. Yan, nag-green siya. Tingnan natin kung o-connect to. Place another Jabra Speak 710 nearby and press its link button to link them together. Press ko daw. Ayan na. Place another Jabra Speak 710 nearby. Linked. Ayan, sabi, nag-link. So, titestingin natin parehas. Ayan. Beso. Ganda, di ba? Ganda. Galing, di ba? Pwede rin siya matawag. Ngayon, titestingin natin. Tawag tayo sa kasama ko. Messenger na lang. Try natin messenger kasi parang may may mic na kasama. Tawagan ko siya. Tingnan natin yung gagana. Tawagan ko yung kasama ko IT. Tagal yung sagot eh.
Busy yata siya. Try natin tumawag ng iba. Tawagan natin yung girlfriend ko. Sana sagutin. Sinagot. Hello? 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 Hello. Naririnig mo ako? Hello. Naririnig mo ako? Po. Naririnig niya daw ako. Naka-live tayo ngayon. Natawagan ko siya gamit kong Jabra Speaker. Napakalinaw, naka-HD sound control, HD voice. Sige, paalam po. Love you. Yun lang, magandang pamilya. Napakaganda. Papakita ko sa inyo yung mga kung ano mga specification nito mamaya. Sige. Hi guys, ito ngayon papakita ko sa inyo yung specification kung ano mga gaayang gawin itong Jabra speaker natin. Ang model nito Jabra 710. Ito siya. Yan, exclusive portable design, 15 hours battery life. Pero hindi ko pa nagagawa yan kasi hindi pa ako nakapag-usap ng 15 hours. Tapos wireless siya. Yan, looking stereo Jabra speaker meeting can pair. And compatible with your platform. Dito po, compatible siya sa mga to. Skype for Business, Chromebox, Adobe Connect. Yan, at yan po. So on. Ito yung mga HD voice, microphone. Yan po, kita niyo po siya, di ba? Maganda po. Maganda tong Jabra speaker natin. Distant ko lang. Tapos, compatibility or leading. Yan. Tingnan natin kung ano pa yung mga 10 watt po, 10 watt. Tapos, microphone type, omni directional, signal, noise. Yan. Certification, yan. Meron po. Connectivity, yan po. Kita na 2.0, USB cord, 100 cm, Bluetooth standard. Yan. Ayan, talk time, yan. Charging time niya, 3 hours po. Yan. Ano pa ba? Yun lang guys. Kita nyo, di ba? Ganda-ganda po. Murang-mura lang po to. Kayang-kaya nyo to. Hindi na kayo lugi sa halagang 16,000 pesos. Yan. Bilhin na po kayo. Ito po ang latest ngayon ng Jabra speaker. So guys, paalam guys. Don't forget to subscribe to my channel, Amad's TV. Bye!